Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Kwento ito ng aking pamilya na palagi naming napag-uusapan tuwing kami ay merong salo-salo. Taong 1999, San Mateo, Rizal. Mga bandang November. 10 taong gulang ako nito nung mangyari ang insidente. Taon-taon palagi nagkakaroon ng pagtitipon ng aming pamilya sa iisang bahay upang mapag-usapan ng mga magiging ganap sa darating na Pasko. Ugali kasi namin na magtoka-toka ng mga dadalhin kada Pasko. At para mapag-usapan na din kung kaninong bahay kami magse-celebrate ng Pasko. Itong taong 1999, pauwi ang tita ko nito galing ng Japan. Napagkasunduan na magkakapatid na magkita-kita sila sa San Mateo para mapag-usapan nila kung ano man ang gagawin nilang sorpresa sa kanilang papauwing kapatid. Dumating ang araw ng gathering. Halos kumpleto ang buong pamilya namin. Nagstay kaming lahat sa bahay ng tito ko. Malaki kasi ang bahay niya sa San Mateo. Marami itong kwarto kaya naman kasyang-kasya talaga kami dito. Bagamat bago pa lang ang bahay na ito, kaya hindi pa ito napapabless. Ipapaliwanag ko lang ang style ng bahay ng tito ko sa inyo para na din mamuo sa inyong mga imahinasyon kung anong klaseng bahay ang tinutukoy ko. Meron itong puno ng sampalok sa harap ng bahay nila. Isang mababa at mahabang gate. Pagpasok mo sa gate, sa bandang kanan ay merong isang malaking pwesto na pwedeng gawing tindahan. Pero abandonado ito. Pag dumiretso ka sa isang mahabang garahe, mga ilang hakbang lang ay pinto na para sa unang bahay. Ilan pang hakbang, pinto ulit para naman sa isa pang bahay. Maraming kwarto ang bahay na ito. Parang mga 5 o 6 na malalaking kwarto. At sa pinakataas ng bahay ay isang open terrace. Sa terrace na yun ay merong isang napakalaking puno ng mangga. At delikado sa itaas dahil hindi pa ito talaga gawa. Isang maling hakbang lang ay maaari ka nang mahulog dito. Ang kinagandahan lang ng terrace na yun ay kitang-kita mo mga bundok at kitang-kita mo mga nagtataasang mga punong nakapalibot sa bahay nila. Noong mga 1999 kasi, kukunti pa lang ang bahay dito at maihahalin tulad mo ito talaga sa isang probinsya. Bandang hapon nun, kaming magpipinsan ay naglalaro lang sa itaas. As usual, nagiinuman ng mga magkakapatid sa garahe ng bahay. Normal na salo-salo lang yon. Kwentuhan, plano sa kung anong mga gagawin sa darating na Pasko at kung paano sosorpresahin si tita. Wala namang kakaiba hanggang sumapit ang hating gabi. Kaming magpipinsan ay nagsama-sama sa iisang kwarto. Ugali kasi naming magkulitan bago muna matulog. Habang ang tatay ko naman at ang mga kapatid niya ay tuloy pa rin sa pag-iinuman sa garahe. 10 oras na ng gabi ito. 3 tito ko, 2 tita ko na lang ang nagiinuman sa ibaba. Habang nagiinuman sila, nagtataka sila kung bakit meron silang naaamoy na mabaho. Kung minsan daw ay nawawala ang amoy nito, tapos bumabalik din. Ang naaamoy daw nila ay parang bulok na karne. Inisip na lang nila na patay na daga lamang ito dahil nga merong bakanting lote sa gilid ng bahay. At ang nasa gilid ng bahay ay puro lamang mga puno ng saging at mga iilang pirasong nuno sa punso. Para sa mga hindi nakakaalam, bansag lamang ito sa isang mataas at parang korteng bundok na lupa. Kaya naman ito tinawag na nuno sa punso. Sabi-sabi kasi ng mga matatanda na tirahan daw ito ng nuno, kaya hindi pwedeng sirain. Magagalit daw kung ano man ang nakatira sa punso na yon. Balik tayo sa kwento. Lumipas pa ang ilang oras, nandun pa din daw yung amoy. At
At ang masaklap pa nito ay pabaho daw ng pabaho yung naaamoy nila. Napakasangsang daw ng amoy nito. Hanggang sa magising ang lolo ko at bumaba ito. Meron siyang hawak na buntot pagi at sinabi niya sa mga anak niya na nag-iinuman na meron daw umaalikid na impakta. Para naman sa mga hindi nakakaalam, ang impakta o mas kilala bilang bruha ay isang uri din ng aswang. Ang pinagkaiba lang nito ay hindi ito nagpapalit ng anyo at hindi rin ito nakakalipad. At para naman sa buntot pagi ng hawak ng aking lolo, sabi-sabi daw na mabisang pangontra ito sa mga iba't ibang uri ng aswang. Isang hataw lang daw nito sa kanila ay mag-iiwan ito ng marka at talagang masasaktan daw ang mga ito dito. Balik tayo ulit sa kwento. Biglang nawala sa pagkalasing ang isa kong tito dahil sa narinig niya. At ang ginawa nito ay kumuha siya ng flashlight at agad na umakyat sa terrace ng bahay. Inilawan niya ang bakanting lote at hinanap niya ang sinasabi ng lolo kong impakta. Wala itong nakitang umaaligid sa bakanting lote. Bigla na lamang sumigaw ang isa kong tita. Napatingin ang tito kong nasa terrace sa may gate. Doon niya nakita ang isang babaeng nakahawak sa may gate. Buhaghag ang napakahabang buhok nito. Pulang-pula ang mga mata. Nangingitim ang mga labi kasabay ng pagtulo ng laway. Animoy parang may naaamoy siya na napakasarap na pagkain sa loob ng bahay namin. Inaalog niya ang gate at parang gusto niyang pumasok. Hindi nagdalawang isip ang lolo ko na tumakbo papalapit sa kanya, kasabay ng malakas na paghataw nito ng buntot pagi sa mga kamay ng impakta. Sumigaw ng napakalakas ang impakta dahil sa sobrang sakit na naramdaman niya dulot ng paghataw ng lolo ko sa kanya. Bigla itong tumakbo sa bakanting lote. Inilawan ng tito kong nasa itaas ang impakta at hinabol ito ng lolo ko. Akmang papaluin na sana ito ng aking lolo nang bigla itong nawala sa mga puno ng saging. Kaya ang ginawa ng aking lolo ay patuloy na hinahampas sa mga puno ng saging gamit ang kanyang buntot pagi. Paghampas niya sa isang mga puno ng saging, biglang may sumigaw na naman na talagang napakasakit sa tenga. Inilawan ito ng aking tito at kitang-kita ng mga mata niya na may tumatakbo daw sa itaas ng mga talahib. Napakabilis daw nito at ilang segundo lang ay nawala na ito sa kanyang paningin. Bumalik ang lolo ko sa loob ng bahay. At ang sabi niya ay meron daw buntis na nasa loob ng bahay namin. Pero sa pagkakaalam nilang magkakapatid, ay wala naman daw buntis doon. Kinaumagahan ay tinanong ng lolo ko kung sino daw ang buntis sa kanila. Wala namang umaamin sa mga ito. Kaya ang ginawa ng aking lolo, gumawa siya ng mga dasal bilang proteksyon sa bahay na yon. At nagtanim siya ng kung ano-anong mga pangontra sa paligid ng bahay. Ilang buwan ang lumipas at hindi na nagpakita ang impakta. Kasabay noon ang paglaki ng tiyan ng isa sa mga kasintahan ng pinsan ko. At doon nila nalaman na isa pala sa mga naging kasintahan ng pinsan ko ang buntis. Natatakot silang aminin ito dahil baka kung ano magawa ng mga magulang nito sa kanila. Mga minor de edad pa kasi sila noong panahong yon. At lumipas ang panahon, naging mapayapa ang pagtira nila sa bahay na yon. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang kalbaryo ng kanilang pamilya at kalbaryo namin sa bahay na yon. Napakarami namin nakaengkwentrong mga nilalang doon. Interesado ka ba sa mga nabanggit ko? Kung interesado ka,
Huwag na huwag mong kakalimutang